Una natin gagawin, i-marinate natin yung ating chicken ng salt and pepper. So, i-marinate natin ito for at least 30 minutes. After ng salt, yung pepper naman, ibudbud lang natin yan at i-massage natin sa ating manok. Susunod na gagawin natin, ipiprito na natin yung ating manok. So, naglagay lang ako ng cooking oil. Paiinitin natin ito. Then, pan fry natin siya until golden brown. Lulutuin natin tong chicken legs for about 7 to 10 minutes sa magkabilang side. Baliktarin naman natin siya. At kung meron kayong thermometer, mas maganda na gamitin natin yon para ma-check yung internal temperature ng chicken. At it should be more than 70 degrees Celsius. Anyway, ito na yung ating pritong manok. Tatanggalin na natin siya sa kawali. Next, tatanggalin na natin yung laman ng ating pritong manok. So, gagamit lang ako ng knife para matanggal natin ito. At imi-mince natin yung kanyang meat. Ayan, hihiwain lang natin ng maliliit yung ating chicken meat. After kong hiwain yung chicken meat ng maliliit, ililipat ko na siya sa isang bowl. Next, ilalagay ko na yung red onion. Then, yung white onion, green chili, bird's eye red chili or siling pula, at mayonnaise. Siyempre, lalagyan din natin yan ng lime juice or kalamansi para mas balance yung lasa niya. Ngayon naman, ipe-prepare ko na yung sizzling plate. Paiinitin ko muna siya. Then, ilalagay ko yung butter. Kapag mainit na yung sizzling plate, ilagay na natin yung ating chicken mixture. So, yan. Then, lulutuin natin ito sa ating sizzling plate for about 2 minutes.
Gamit lang tayo ng 2 kutsara at hahaluin natin ito. Maglagay lang tayo ng space sa gitna para dyan natin ilalagay yung ating egg. Lastly, lagyan natin ng salt and pepper. Ayan, ready na ang ating sizzling chicken sisig. Thank you guys for watching. I hope natuwa kayo sa ginawa natin ngayon. Don't forget to click on subscribe and tap the bell icon. At mag-visit sa aming website at www.pagkaingpinoytv.com. Bye!